Good afternoon po, ma'am. Ako po si Snawity Kabugatan. Nagawa po ako ng isang report card. So, let's start. Ang isang is yung ating school. So, gagawin natin dito. So, i-wrap text natin siya. Then, sa V, yung pangalan, your name. Okay, ganun din gagawin natin. And after that, sa 7, which is yung mga courses. For example, BSCS, BS, IT, BS, C, BSc, Engineering, BS, Training, Immunology. Then, kung kukumpitin natin is yung quiz nila kada courses. Quiz 1, quiz 1, quiz 2, quiz 3, quiz 4, quiz 5. So, hanggang quiz 5 lang. May nakalimutan lang. I-rename natin ito, which is data. Then ito, which is report. Right. Proceed tayo dito sa date. So, dito ay is average. So, is average. Yung total. So, maglagay tayo ng example. Kunwari, 90 ESES sa quiz 1. 89 sa quiz 2. 88. 92. 94. So, same sila. 90 sa quiz 1, sa BSIT naman. 89, 93, 87, 85, 89. So, dito naman sa BSC, 8, 92, 89, 86, 80, 82, 86. Sa BSE Engineering, 95, 90, 89, 93, yes, previous team, 94, 92, 95. So, sa tayo. Then, kukunin natin yung average nito. So, dito, i-click natin. I-click natin to. Then, itong effects. Then, average. 27.
then F7, which is 19.6 ang quiz average. So, pwede naman dito, wait, pwede naman mas madali ata pagka ito, auto sum, auto average. Naka-auto na siya. Then, i-highlight mo tong then enter. Mali lang tayo naka-on. Auto average. Then, highlight. Average. Then, highlight. Itong BSIP. Then, enter. So, 89. Base average. Ito tayo dito. Sa average. Highlight. Text. Average. 78, 18.8. Base average ng BSE. So, average. G7 and G9. Yung base average naman ng BSE engineer ay 89.8. So, kasi tayo sa BS screen, try natin sa mas madali ito. Ilot natin ito. Screen value tayo enter. 91.8. So, nakuha na natin base average ng bawat courses. So, wait. Gawin natin itong ayusin ko lang ito. I-highlight natin. Ito. Yan. Parang mas maganda ito. So, after nyo